Okay, bubuksan na natin. Bubuksan na natin ang halagang 19. 19. 19? Cellphone 19? Kaya yun. Baka laruan to. Bakit yung yalas na sira? Jesus. Maganda yung pagkabalo to. Oh, bubble wrap pa. Bubble wrap. Uy! Uy, cellphone na yata. CTE, cellphone nga. Panis. Cellphone nga siya, men. ZTE. Mystery box and that. Oo, hindi. Cellphone worth ano? Baka kasi sapatos na sira eh. Yeah. Ayun na, may ano pa oh. Wow. Angas. Cellphone worth 19. Ano ito buksan? Saan naman ulit ito? Pahiya yata. Yeah. Ayan. Wow. Bago. Ay, bago. Tapos pagbukas pala, no? Yun. Ay, merong cellphone, men. Sumilip na. Cellphone nga, cellphone. Cellphone, no? Uy! Uy! Legit, Bago. men! Legit. Bro! Laki ah. Ano cellphone yan, sir? Halagang 19. Uy! Pwede na rin. ZTE. ZTE? Oh? Oo, ZTE. Diba? 19 lang to, men. Goods. Goods. Goods ba sir? Goods? Oh, goods na goods. 19. Pwede.